Welcome back to my channels mga ka-vlog. So, maulan ang panahon, so magkakalderita tayo ng pork na buto-buto. Yan po ang ingredients po natin, pork buto-buto and then liver spread and then mga siyempre sangkap ng pagkakalderita, typical mga ka-vlogs. Diba? O yan na, simulan na natin to. Habang maulan ng panahon, napakasarap nito, medyo manghang mga ka-vlogs na kalderita. Yung mamantika, ang sarap-sarap nito. So, here we go. Simulan na natin. Ka-vlogs, simulan na natin. Situin muna natin itong patatas, mga ka-vlogs. Para mamaya, isasahog na lang siya. Kasi ang patatas ka-vlogs, pag hinalo mo siya sa pagluluto na, madali siya mapanis. Yan ang totoo. Pero ito, ginawa na natin. Iprituin muna natin at saka yung carrots, mga ka-vlogs. So, standby muna kayo dyan. Mamaya yan, kainan na. So, prituin pa natin to carrots. And then, mamaya magigisa na tayo ng sibuyas bawang. Typical na pagigisa ng pagkakalderita mga ka-vlog. So, ka-vlog, gisa na tayo. Then, susunod na natin yung bawang, mga ka-vlog. Then, susunod na natin yung baboy. Yun, lagay na natin yung buto-buto para lumambot na mga black dito natin. So, habang tayo nagluluto mga ka-vlog, pinapawisan na ako kasi nga sobrang gutom na ako at saka mag-aalas 12 na, nangihina na ako. Alam mo naman pag nagugutom na ako mga ka-vlog, nangihina ako. Bumababa ang sugar ko. So, gusto muna natin ito mga ka-vlog. Daway, lago, ilalagay na natin yung sarsa natin. So, kung mga ka-vlogs, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel! And pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos and my page, Edmar TV. Support mga ka-vlogs! Salamat! So, mga ka-vlogs, papalambot-lambutin muna natin ito. So, mga ka-vlogs, lalagay na natin yung tomato sauce. Yan ang mga ka-vlogs, haluin natin. Tatakpan muna natin maya-maya. Uy, mukha na masarap mga ka-vlogs, oh. Papalambutin muna natin yan. Lagyan natin ng konting tubig mga ka-vlogs. Yan mga ka-vlogs, nilagyan na natin ng tubig para palambutin muna natin. Mas masarap mga ka-vlogs yung medyo malambot siya kaysa matigas. Napakastig niyan mga ka-vlogs. Takpan muna natin mga ka-vlogs. Lagyan muna natin ng konting asin kasi di pa ito nalalagyan ng asin mga ka-vlogs. Yan o, lagyan muna natin ng takip mga ka-vlogs. Ayan ang ka-vlogs, kumukulo na. Papalambutin muna natin siguro mga 5 minutes. Ilalagay na natin yung
pinirito natin ng mga sangkap. Kasi luto na rin yun, pinirito ko na yun. Madali na lang itong mga koblaks. Medyo pinapanambot lang natin at saka papalaputin natin yung sabaw. Yun, oh. So, takpan muna natin ulit mga koblaks. So, nagdagdag tayo mga koblaks ng sabaw kasi pag nilagay natin yung patatas, siguradong sisip-sipin niya yung sabaw niya mga koblaks. Kaya, naglagay tayo ng kunting sabaw. And then, lagay na natin mga koblaks yung liver spread. Lagay na natin itong liver spread mga koblaks. Yan, oh. Ako po naglalagay po ako ng peanut butter sa calderate mga koblaks. Lalagyan natin ng peanut butter. Konti lang mga koblaks. Isa rin kasi ito nagpapasarap. Medyo matamis-tamis. So, yan. Maya-maya mga koblaks, lalagay na natin yung mga patatas natin at saka carrots. At saka bell pepper mga koblaks. And then, bakbakan na! So yun mga koblaks, ilagay na natin yung carrots at saka yung mga panangkap natin na pinirito kanina mga koblaks. So, ayan na nga. Medyo mo ganda na, lapit na to. So, antay-antay na lang mga koblaks na medyo lumapot-lapot at saka maluto-luto yung pinirito natin ano. Mag-spread yung lasa ng carrots at saka patatas mga koblaks. Ayan na. So maya-maya mga koblaks, pwede na to. Magbabadatan na tayo. So ayan na mga koblaks, pinatay ko na. Napakasarap nito. Oh, sige na mga koblaks. Salamat sa panonood. Kain muna kami kasi gutom na ako. Okay, bye-bye. See you in next vlog mga koblaks. Bye-bye.